Welcome to KUYA'S TV channel. Like, share and subscribe. Ito-type nyo lang dito yung portal.lto.gov.ph then enter. Yan, click nyo lang to, LTMS online portal LTO, click nyo yan, then click nyo tong registered now, tong red now. Yan, basahin nyo lang tong terms of agreement. Yan, basahin nyo lang yan. Pagkatapos nyo basahin, tayo sa baba, click nyo tong do you accept the terms of agreement. Check nyo lang tong box, yes, I accept. Tapos itong security code, lagay nyo lang yan, G, tama G, hindi ko nakakita, G, saan na yan, G ba yan, GB E C 5, next, enroll as an individual, yan, click nyo lang yan. Yan, sabi dito, do you have a Philippine driver's or conductor's license? Click nyo lang tong no. Dahil magpaparenew pa lang naman kayo, ibig sabihin yan, wala kayo niyang lisensya. Kaya no. Next. Nationality, are you a Filipino citizen? Click nyo lang yes. Ipila pa nyo lang to, yung last name, first name, middle name. Yan, birthday, gender, last name, ito lahat yung may red. Dapat yan pinipilapan. Tapos next nyo lang yan, next. Next nyo lang yan. Tapos dito, yan, dapat active na email address ang ilalagay nyo dito. Yan. Tapos maglalagay din kayo ng cellphone number. Dapat yung cellphone number active din yan. Yan, kasi lahat ng transaction nyo dito sa LTO portal, isesend nila dyan sa email address na binigay nyo dyan. Yung mga resibo, kunyari nagbayad kayo dyan, resibo diretso yan mismo dun sa email address nyo, bibigyan kayo ng soft copy. So pagka-send nyan, magsisend sila sa inyo ng link. Few moments later. So ito na yung binigay nilang link. I-click nyo lang tong link na sinend nila sa inyo. Tapos ito, gagawa kayo ng password yan. Gagawa kayo ng sariling password. Dito gagawa kayo ng sariling password para magkaroon kayo ng access sa portal nila. So ito ang itsura pag nakalagin na kayo. Ganito po ang itsura niya. Yan, license, makikita niyo dyan yung transaction nyo, yung violation nyo, documents, yan, profile nyo na dyan na. Yan yun na makikita. Tomorrow for sure. Apat na daliri. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.